Okay, so let's begin our learning session today. Word number one that is commonly used in social media ay Hello! Welcome back to my channel! Yay! Muli, maraming salamat po sa lahat na nakapag-subscribe na sa aking YouTube channel. At kung ikaw, hindi ka pa nakapag-subscribe, what are you waiting for? Nood na sa aking mga videos at don't forget to click that red button below. Yes, the subscribe button at hit the notification bell para ma-updated ka sa aking mga videos at bongga! For today's video, let's learn some new things. Yes, you heard it right. Let's learn some new words that are, well, actually, hindi naman sila bago, but these words are commonly used in social media. Yes, at until now, hindi mo pa rin alam kung ano bang ibig sabihin ng mga abbreviations na yun or mga phrases na yun at hindi mo rin alam kung kailan siya gagamitin or paano siya gagamitin. So if you are interested to learn today, you better stay tuned for the entire video and enjoy! We all know for a fact that social media has a huge impact in our lives today, especially na nasa pandemic situation tayo. So we have no choice but to stay home and make ourselves busy, make ourselves happy using social media. But alam din naman natin ng social media ay napakalaki. Maraming mga involvement. At isa sa mga involvement doon ay ang mga words na kung saan ang mga salita ngayon dahil mahahaba sila, ipinapaikli. So alam ko, marami sa inyo ang hindi pa nakakaalam sa mga i-discuss ko later on. Pero kung ikaw, alam mo na to, pwede mo na skip yung video na to. Pero, mag-subscribe ka ba sa? Tapos panoorin mo yung next video na i-upload ko. So let's begin our learning session today. Word number one that is commonly used in social media ay tama, LOL. Nang ibig sabihin ay laughing out loud. Yes. So, ibig sabihin, kapag natatawa kang sobra, o di kaya sa napanood mong video ay sobrang reaction mo ng tawa, lol na ang gamitin mong reply. Hindi yung sobra akong natatawa, ang haba, di ba? Compared doon sa lol lang. So, better use it next time. Next, we have SLR. Nang ibig sabihin ay sorry for the late reply. So, ginagamit natin to kapag hindi tayo nakakapag-reply agad sa ating ka-chat, sa ating parents, sa ating relatives, or friends. So, nilalagyan natin ng SLR. Hindi seriously ang ibig sabihin nun ha, kundi sorry for the late reply. Now you know. Very good. Pwede mo na siyang gamitin later, best. Kung gusto mo ngayon, gamitin mo na. Next, we have SS. Oy, hindi social security. Alam ibig sabihin ng SS? O, kadalasan ginagamit ito sa mga chat ay screenshot. Yes. Madalas tong nababasa natin. Lalo sa millennials. Pasend naman ng SS nga para mapatunayan kung sinabi niya nga ba yun. O, may nagtanong na kasi sa akin na ibig sabihin ng SS. So, ang ibig sabihin ng SS ay screenshot. Got it? Very good. Screenshot. Next word we have YTC. Oh, sino makahula na ibig sabihin? Okay. You got it right. YTC means YouTube channel. Tulad nung sa akin, yung YTC ko ay Orlan Lumantao. That's ORLAN dash daw space LUMANTAO Orlan Lumantao. That's my YouTube channel. That's my YTC. Ang haba kasi ng YouTube channel na words, 'di ba? So, might as well gamitin ang abbreviation na YTC. Got it? Very good. Next,
Ito, madalas ginagamit ng mga beshi nating kunwari, papunta na OTW. Hindi outfit of the day, OOTD naman yun eh. Ay, ibig sabihin ng OTW ay on the way. Pero maniwala ka, bes. Kagising lang niya, maliligo pa lang yan. Kunwari lang yan, on the way. Once na di pa nakarating, yung tataa. Nasa Manila ka, traffic. Charot. Next, we have SUB. Nang ibig sabihin ay, kung babasahin natin yung sub, ito ay shortcut ng salitang subscribe. So, ginagamit namin tong small YouTubers or kahit yung mga big YouTubers na rin, yung sinasabi nilang, pasub naman, pakisub naman. So, ibig sabihin nun, subscribe, best. Yung red button na nakalagay doon na subscribe, i-click mo yun, best. Pati yung bell para todo at bongga. Next, we have TTYL. O, sino nakakaalam? Sirit? Okay, ang ibig sabihin ay talk to you later. Kaya TTYL. Talk to you later. So, ibig sabihin, might busy siya, meron siyang ginagawa, may commitment siya, prior commitment, so hindi kanya makausap, so nire-replyan kanya, or nakaka-receive tayo ng TTYL, ang ibig sabihin ay talk to you later, or ayaw ka lang niya talaga kausapin muna, best, at mamaya na lang. Diba? Yes. Next, we have PTP, o madalas mo itong makita o mabasa sa Facebook, nang ibig sabihin ay very good, permission to post. So, kung ikaw, hindi ka sure kung sino yung owner nun, di mo alam, baka mapagalitan ka, lagyan mo ng PTP, best. Para ibig sabihin, hindi mo ninakaw yung idea, diba? Nangihingi ka ng consent sa kanya sa pag-post o pag-share ng kanyang idea, video, or kung ano-ano man yan. Next, we have CRS, or madalas ginagamit CPR. So, ang ibig sabihin nun, sa amin, lalo sa YouTuber or small YouTubers, ay copyright strike. So, ayaw namin yan, best. Ang ibig sabihin nun, yung YouTube magsasabi sa'yo na meron kang ginamit na music or isang image or isang video na kung saan merong nagmamay-ari. So, para hindi ka ma-CPR or CRS, ay gumamit ka ng mga videos or mga music na kung saan walang copyright. Entendes? Very good. Next, we have YOLO. Hindi si Piolo, kundi si YOLO. Ano ibig sabihin YOLO? Ay, alam ni Tito, galing nga. You only live once. Tama. You only live once. So, dahil you only live once, might as well, go lang ng go. Happy lang ng happy. Diba? Todo na to. Charot. Next, we have tama, G to G. Ang ibig sabihin ay got to go. So, minsan, kapag nagmamadali na, ang haba na ng message na, uy, alis na ako o di kaya, nagmamadali ako kailangan ko nang umalis. Ang ibig, sinasabi nila ng iba, G to G. Ibig sabihin nun, I got to go. Now you know it. Oy, gagamitin niya na yan next time. Next, we have BRB. Ang ibig sabihin ay be right back. Very good. So, ibig sabihin, babalik siya. Be right back. Babalik kaya, bes? Char! Pag iniwan na, kalimutan na, bes. Walang BRB. Charot. Next, we have very good. Ang NVM. Ibig sabihin, never mind. Oy, ngayon niya lang nalaman. Yung pala ang shortcut ng never mind. Yes. Pag never mind, hindi mo na kailangan pang mali-malian ng spelling. NVM ang right way to shorten the word. Got it? Very good. Next. B2B. Ibig sabihin ay banana to banana. Boat to boat. Ano? Back to back. Very good. Yung iba pa nga, B2B to B. Ibig sabihin ng back to back pa. So, ibig sabihin ng B2B ay back
to back. Wow! Bongga. Next, ito madalas natin makita to sa mga magazines o di kaya sa mga website. FAQ. Ano ibig sabihin? Ano ibig sabihin ng FAQ? Tama. These are frequently asked questions. Got it? So, meron ng mga FAQs, yung mga website na kung saan madalas na tinatanong. So, may sagot na rin doon. Sa Facebook, meron nga din mga FAQ eh. Na ibig sabihin ay, kadalasan tinatanong na yun, tapos may sagot na, meron na silang guide na ibinibigay sa customer nila or client nila. So, FAQ means frequently asked question. Next, ito. Then, BTW. Ibig sabihin, between, eskalante, char, by the way. So, kapag marami ka ng mensahe sa kanya or mahaba na, BTW, alam mo ba? Diba? And so on and so forth. So, ibig sabihin ng BTW ay, by the way. Oy, dami ng alam ni Bes. Next, oy, ito. Masarap to. Meron din kainan ng ganito. Mahal nga lang. Then, TGIF. Nang ibig sabihin ay, thanks God, it's Friday. Dati nung nag-work ako. Nag-work pa naman ako until now. Nung normal pa. Pag Friday na at naka-civilian, oh my God, thank you Lord, TGIF. Ngayon, Lord, please, magkaroon na po ng legit na vaccine para makabalik na po sa normal lahat. Please, Lord. Please. I'm serious, Lord. Next. POV. Ang ibig sabihin ay, very good, point of view. Yung iba pa nga MPOV pa nga ang nilalagay eh. My point of view. Diba? So, ibig sabihin nun, sariling opinion, or ibig sabihin nun, yung mula sa sarili mo, hindi sa kanya, hindi sa jowa mo, hindi sa nanay mo, hindi sa tatay mo, kundi sa sarili mo. POV nga, diba? Point of view. Diba? My personal or my point of view. Kung ano sinasabi ko. Next, the last but definitely not the least, NBSB or NGSB, nang ibig sabihin ay, nakakalungkot, no boyfriend since birth at no girlfriend since birth. Got it? Yes. Magkakajowa ka din. Ako nga, wala nga eh. So ikaw, wala rin? O at least tayo, di ba? Ayun, si Lord. Char. Mahanap din natin ang dapat mahanap. At darating din ang dapat darating. So, I hope you learned something new today. Alam ko na ang mga words na yon ay common nga siya, pero ang iba sa inyo na-encounter siya at nahihirapan intindihin o basahin siya sa message or sa isang status. So now you know, you can use it anytime, anywhere. Wow! At kung gusto mo pa ng ganitong klaseng video, huwag mong kalimutang i-like ang video na to, mag-comment, mag-subscribe, i-hit ang notification bell para bongga na at updated ka sa aking mga videos. Bye! Ingat!